Para sa SSS Calamity Loan, babaguhin ang guidelines nito na ibababa na ang interest mula 10% papuntang 7% at pwede pa siyang ma-renew after 6 months. So, i-check nyo na yung SSS online account ninyo, pumunta sa loans at Calamity Loan. Sa ngayon, dahil binabago ang guidelines, hindi pa natin nakikita yung application para sa Calamity Loan Assistance o yung tinatawag na CLAP. Pero sa mga susunod na araw o pag pinapanood mo na to, ay magiging available na. Kaya siguraduhin na pasok ka sa requirements para sa Calamity Loan Assistance Program, kung saan ang ilan sa mga qualifying conditions ay meron kang 36 monthly contributions, 6 doon ay nangyari in the last 12 months, at yung contribution na yon ay pare-pareho yung membership category or membership type. Ibig sabihin, self-employed, voluntary, or OFW. At dahil nga calamity loan ito, dapat ang lugar ninyo ay dinaglara under state of calamity at hindi pa kayo nakakakuha ng kahit anumang final benefit na tinatawag. Katulad ng permanent total disability retirement at wala rin kayong past due short-term loan katulad ng calamity loan or salary loan.